Ito na yung ating jet kite mga lodi. Test fly natin ngayon dahil maganda-ganda yung hangin. Sasamantalin natin. So ang sumba na gamit ko, tingnan nyo puti. So hindi na yan film, plastic bottle naman yan. Ngayon natin susubukan yung lakas ng plastic bottle na sumba kung gano'n siya kalakas sa taas. Okay. So bali testing na namin ito mga lodi. Sana tumayog siya. Para all goods, di ba? Let's go! Hoy, yung tali mo, ayusin mo. Maputol na naman. Oo. May tali yan mga pal. Ay, asan yung naputol? Ito yung naputol? Power siya, no? Siya. Si kaibigan ako ng konti nyo. Kina, ako magawa. So yan na mga lodi. Lodi. Ako magawa. Yan. Focus lang, guys. Mamaya mo yung camera kapag tumaas na. Okay na, dito marunong. Ay, hawakan mo! Guys, ito po, tali. So yan guys, papalipad na nila guys. Ay na po, nakita nyo na. Ayun. Kita nyo. Ipapalipad na po ngayon. Ayun po. Boy, papatas namin paglilipad. Hoy! Fight kasi! Wala na. Oh no! Ayaw mo na? Peter, tinatawag ko rin papa mo. Bitawan mo. Bakit? Video sound. Ay! Grabe ang ganit. Alas di kumano. Dali. Nagsat guys, nagsat. Nyang, gawa tayo bukas. Lakas din pala ng plastic bottle mga lods. Kumabilis, tata. Daolon. Nakaturbo siya. Bawa ka mabilis. Daolon. Oy, ne, maubusan na ang tanda. Kanina pagkis, dito mo ako nakapag-dredge. Nabati. Kumain na eh. Iuwi mo na yun, Aliyah. Hirap pilain. Ha? Hirap pilain. Mahirap. Lakas. Nag-focus na, guys. Focus na. So yun, guys. Sino-zoom na, guys. Tao, bilis ang matatanggal naman ka din niya. Ikaw. Bakit mo Rize? Pwede Rize nga isi-isa eh. Yun, guys. Naubusan na ng tali. Rize yung pursaan. So yun mga lods, nakita ko na yung tali na sobrang ganit niya. Ala. Grabe. Hirap hilain. Okay na, tayog na mga lods. Ayos ba? Bakit? Ano yun? Ano yun po, mga kalods. Tugol-tugol!
Ay, kita mo. Ang tarik! Ang tarik na. Ah, tumatakbo na guys. Batog na po siya guys, Ha? batog. Lakas. Nakapatog na siya Kuya James. Lilipad ka niya. Grabe oh. Asa ang bitawan ko. Ay, saglit. Yan. So, ang hirap niya palipayin mga lods kasi kanina nung nilululusan ko, nasobrang ko tapos umikot. Munti kang masabit sa sa bubong pero buti na lang napangat ko ulit. Kaya eto na, tired na niya. Ayos. Ganda ng hangin sa itaas mga lods. Gusto ko na ito yung medyo mas malakas pa eh. Yung talagang pambagyuhan talaga. Ayan. At least kahit medyo malungkot yung ano natin kanina, vlog natin, yung ending niya. Okay na lang. Okay na yun kasi at least napalipad ulit natin tong ating ano, jet kite na Philippine design, di ba? Ganda oh. Yung kaya din nga, yung kanya. Lakas din ng ano ah. Lakas din ng plastic bottle talaga. Patak. Yung ano niya, yung tumutunog, Yung sumba zumba. niya. Sige. Baba nga ako, boy. Mahina na. Ay, gupiksa! Hindi na sugat. Parang yung sugat. Tapos napugsat nga ulit. Wala na naman. Bilis lang yung mga nahulog. No. No. Kalpo! No, halika dito gara. Kasati mo. So nga pala sa mga nag-aabang nung video ng jet kite natin na ano na lumipad ulit. So ito na yung request niyo mga lodi, panoorin niyo na. Jet Sana kite, mag-enjoy guys! kayo. Jet kite! Ayan, kay ka sa vlog ko. Hi guys! Ayan, yan yung master ko, di ba? Master key yan. So bali andun yung kasama natin, binibirit niya yung ano natin. Binibirit niya Wala, yung guys, ating andun. jet kite. Ayan. Ako yung na-zoom eh. Ayan guys. Binibirit niya So para yun guys, mag-ingay welcome to my vlog. Hoy, tumingay. So bali hinahatak niya, binibirit niya para marinig lalo yung sumba, mag-ingay siya Alam dito. niyo ba si Marufosa? So sobrang lakas daw, sobrang ingay daw nung sumba niya. Hanggang sa ano doon sa bahay namin medyo may kalayuan, rinig pa din eh. Sabi nung isa kong pamangkin. Ay, bakit yung na naman ng Yan, sasango? birit pa. May na yung hangin kasi mga lods. Papasukatan? Hindi parang kanina nung kakapalipad namin. So medyo hapon na kasi alas 5 na mga lods pero medyo tirik pa rin yung araw. Dito lang malakas yun, sa likod. Yan. Sige, biritin mo na. Yan. 1, 2, 3, go! Hindi mo pa tinitignan kapatid mo. Tayog na yan mga lods. So ito yung paliparan mga lods. Doon ako kanina na naghatak. So bali nasa 40 meters lang yung ano niya, yung kanyang haba. Kaya kailangan talaga malakas yung hangin para mapalipad natin yung ano, yung jet kite natin. Ayun na naman siya oh. Binibirit na naman. Wala na, mahina na yung hangin mga lods. Maya maya konti bababa na namin to para mayuwi na namin. Tapos para makapagpahinga na rin ako mga lods. Dahil nakadalawang vlog ako ngayong araw. So sad kanina. Hindi ko makalimutan yung ating back skate eh. Nung nalagot siya. Okay na sana eh.
Ngay, kuya, kumakapal naman. Kaya mo, ta naka-play yan. Ay, naka-play. Sira ulo ka. Ilan na yung subscriber mo? Tagumpay na naman mga lodi, naibaba na natin yung ating jet kite. So, napakaangas nyo. So ngayon na-testing na natin yung lakas ng plastic bottle na Sumba. So hindi pa kalakihan yung Sumba niyan mga lods. Medyo hindi pa nga siya sa size nung saranggola natin. Hindi siya ganun ka-compatible, okay? Pala yun mga lodi, napakaangas. Nag-enjoy ako na paliparin tong natin, tong jet kite natin kahit kawawa yung kamay namin na nagbaba dahil sobrang ganit niya kanina. So bali hanggang dito lang muna yung video mga lods. Kaya kung ikaw bago ka pa lamang sa aking channel, ngayon ko pa lang napadpad dito, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit mo na rin yung notification bell para always kang updated sa mga video na upload ko, okay? So see you on my next vlog mga lods. God bless.